real talk mga kalasan, tingatan ko, hambok kau ang mga biktima, kalulupahan, iwan kaluluman kau si mga lasya mudayan, pasalansin inikaw, anak miskin, atawan miskin ka mo, pasalansin, bukon ko mahal ka para kanila. Oops, tariya. Kasi ondi sa bako kakilahan, mga lasya, kampong, nagdaraya, Mario de sila. Ondi sa bako kakilahan, tauro kaing. Sobrang dayo pangandatan, maulong marayaw. Kaya ayaw takatana. Dukay yung mga pitilan si Manos ya. Aon disab ka matawaran diyan to. Nagdayaman sila. Tumduma bakas disab ko kaya sisigpitan. Ayaw kaw tumasindahan mo. Aon disab kayo manan nagdayaman sila. Imba kayo nila man mga dayan. Ay, friend ki madam. Uy, friend ko asawa si mayor sa to. Bakay ko best friend ko. Beto na dyan best friend. Baka yun nila. Amon mga tagna lasya kakampungan. Iwan-iwan nila tagna miskin. Kilupan nila biyaon. Kasi may ta. Di sila kasinguran, magbadyo mahal ka, magpamakay, bulawan mahal ka. Gusto ka tagita beto dayahan, so yung nabiyato yung level up ta. No, ayaw rin sa beto. So yung kita low-key, pagyanon nila. Oops! Bako ha mga buktaw biyato, pagbago na kaw ha. No, tumtuma, intalyon mo rin doon, magsarang sukol kaw, pasalansin may ta, mas dayahan kaw, kapangadatan day kanila. Yani mahal ka, doon kaw magsarang sukol, mas dayahan kaw, kapangadatan, amo yan yung pinakamahal ka, amo yan yung pinaka-importante, at dat, iwan dayo sin pangatayan ta. Magsarang sukol kaw, mas tay mangod mo, iwan sin ikaw, maraming pangadatan niyo, malano masawa ka mo, huwag ka mo gigikan tao, pasarya man to sila, nagdayaman sila, amo netin bless nila. Inikaw, huwag man ko nagdaya, dayan ko pangatayan, dayan ko pangadatan. Gabi no, the power of money. Magdukay yung manos ya. Bukon katan, kariya. Alhamdulillah, di lang kasi nagpapanjari, malano, masawa, iwan marayaw yung pangatayan. Ayun ako magtali sa mga biyato. Dayan ka, miskin ka, swera kita maglasa-lasa. Amoy nilas mga kalasan, dayan ka, miskin ka, asusungon, kakana puti din sulukon ta.